Go. Nakialam na siya. Pakita mo nga yan, ma. Yes, hello. Iiwan ko yan? Sino muna yung isa? Daming suga. Daming sumingaw. So, dapat yung mga album ko, guys. At si Mother Earth ang mag-unbox ng POV natin. So, ito yung POV ko. Nakialam na siya. Pakita mo nga yan, ma. Baliktad. So, ayan yung yung POV. Tsaka ito. And ito. Ang pogi. Pogi. Yes, that's magnet. Yes, hello. Iiwan ko yan? Puno na yung maleta mo. O, game na, mama. Binuksan ko na. O, game. So, ito, yung fansign PC, nakita ko na siya. Pero, gusto ko dito ipakita. Ito muna. Saan dyan si Dawing C? Hindi ko kilala. Game na, ma. Let's do this. Go. Hindi ako yan eh. Isa na, next. Kamula natin dyan. Yan, sige. Ay, ang pogi. Ang pogi ni Tino. Grabe. Ito. Ay, wag ko. Gawa mo pa rin yan. Oo naman. Ay, Moshi. Ang Gawa mo pogi pa rin Moshi. Oo. Grabe. Lahat yan sila. Ang pogi ni Moshi, guys. Grabe. Mag-proceed na tayo dito. So, yung POV may apat siyang PC. So, let's go. Ama. Isa-isa ha. Bilis naman. Ano yun mo eh? Ganon din naman. Ano, bilis dito. Dito. Ang pogi ni Shua. Ganon din naman. Oh, wait lang yung iba ha. Ilan to? Oh, mama makikita ko. Hello? Si Mingyo! Ang pogi ni Mingyo! Nakapull din sa wakas! Sino kaya isa? Kinakuha ako sa isa. Baka bias ko din eh. Tingin? Uy! Mamaya na. Ganito! Ice Cubes! Sana makita ito sa January. Ang pogi ng pool ko! Pogi! Grabe oh. Oh, eto. How should you? Eto. Ay, isa. Aray ko, ang pogi. Ang pogi, guys. Mamaya ko na, guys, ano ko ano yung inclusion niya sa loob. Yung PC muna tayo. Ay, nasira yun. Open ba? Ay, hindi. Ito na nga. Ay, hindi din. Ikaw nga, mothers. Go. Ito. So, ayan. Feel you yung ano natin. Yung open muna. Easy. Ay, easy. Hindi ba diba? Ganda ng bago nila. Hanapin muna natin yung open part. Mamaya na yung inclusions. Ay, ito! Oh my God! Dalawa na yung PC niya. Ito na siya, mother. O, titignan daw muna ni mother. O, sige na, go. Ay, open siya na. Sige. Go! Parang may stamp something. Page. Oo. Ay, ang pogi. Ayun, may ganyan. May stamp part. The sticker. Ito yung stamp part. Ay, stamp. Ano siya? Then, ano? Ito yung CD. Para tawagin mo kapag pumunta dyan si Andoy. Ay, ang pogi! Ay, ito yung poster! Go, mother! Bukas! Tawagin mo Ay, kapag ang pumunta ganda ng poster! dyan si Andoy. Ang ganda ng poster, guys! Ang pogi! Ang pogi! Ay, nako. Ano to? Oo nga, sticker din. Ang sticker card. Ang cute! My baby! Ito din, ganun din. Okay, let's go! Si Andoy. Ano mo yung toys? Si Andoy. Mother. Isang isa lang. No! So, kaya, yan siya, guys. Ang ganda ng PC. Time ko. Uy. Yarn. Okay, oh, mama. Wait lang. Isa-isa. Wait lang. Ikaw mawa kasi. Wait ah. Wait lang ah. Ha? Bakla? Ano ba? Go! Babae na ba? Babae. Oh my God, babae! Ay! Uji! Uji, ulit yung pool ko! Ang ganda! Daming suga. Ulit! Nabunot kasi ano? Ha? Wait, ganito. Ito yung sura. Diba? Oh my God, sino? Hindi ko alam. Ah!
So, di na namin i-open yung iba guys kasi para-pares naman siya ng lamans. Go mother. Ano yung next natin? Ano yung color blue? Pale blue. So, di ka naman galit yan, Pati Shirley. Wag na yun. So, ito yung PC guys. Nakaibig siya ulit dito. Mother. Let's do this. Wait lang ha. Wow. Wait lang ha. Okay, wait lang. Isa-isa lang ha. Wait lang. Okay. Ay, Dino! Ang pogi! Sana mapul ko yung bias ko. Sana mapul ko yung bias ko. Ang pogi ni Dino, in fairness. Oh. Wait lang. Hindi pa eh. Excited. Okay. Ay! Ay! Naman! Grabe! Inuwian! Grabe! Ang sparklings! So yung last, bubuksan na lang namin siya sa live kasi may mga nagre-request na sa live na daw siya i-unbox. Parang ka na? Hindi ko na pulsi? Hindi ko na pulsi na? Aray ko! Grabe ang atap eh. Hindi ko na pulsito. Aray ko!